lang kami sa bus stop. Punta kami ng IKEA. Hihintay kami ng bus. Punta kami ng IKEA, Alexandra IKEA. Pangit ng weather. Samahan nyo kami na mamasyal sa IKEA kung ano mabibili doon. At kung ano pwedeng makain sa loob ng IKEA. Malapit na tayo sa IKEA. Ayan. Bababa na tayo. Ayan ang IKEA. Ano mo siya tayo? Press mo. Ayan na yung IKEA mga beshi. Papasok tayo dyan ngayon. Nandito na kami sa loob ng IKEA mga beshis. Papakita ko sa inyo ang showroom nila. Ang showroom. Kitchen. Sala. Washroom. Tapos bed. Bedroom. Ito, shower room. Yan. Tapos, kapag may anak kayo, meron din silang for kids. Ayan, for kids. Pag dalawang anak nyo, ayan. Oo, dyan tayo mamaya. Ayan. Ang cute, diba? Ng showroom nila. Bedroom showroom. Ang cute. Kakain na tayo. Pipila tayo. Ayan ang itsura nila. Ayan. Ang kakainin namin ngayon, ito isang turkey leg. Ito is $4.90. Ang laki niyan mga besh. Tapos, apple cake o apple pie. Cheesecake. $3.50 yan. $3.50 each. Tapos, itong sa kuya ninyo. Fillet. Ano siya? Salmon fillet. Ano yan? $9.90. Ayan. Tapos, meron akong, ano dito, Tupperware, take-out box. $1 yan. Kapag hindi namin naubos, lalagay namin dyan. Ang total na binayadan namin lahat is $3.30. Kain na! Kain na! Mga besh, struggle is real. Ang hirap kainin ng turkey leg na to. Tingnan nyo naman. As in, pinahirapan talaga ako. Hindi ko siya masasadya sa inyong kainin. Mag-ano na lang kayo, meatballs. Yun ang bestseller na dito. Ano, yung salmon fillet, ayan. Recommended ko yan sa inyo. Pati ito, itong apple cake na to, apple pie. Masarap din yan. Hindi siya matamis. Ayan. Tapos yung cheesecake ko, ayun o. Ilagay ko na doon sa lalagyan. Kakainin ko mamaya. Sa bahay. 90 cents lang siya. Cute. Ganda na ano. Plato niya. Magaan. Color white. Ayan pa yung ibang klase. Ito, mga besh. $29. Yung plain na white. Isang set na siya.
Tapos itong may kulay, tingnan nyo, yung may kulay, meron din blue, may green, $39 naman. Ito naman, isang buong set ng Tupperware. Ayan yung laman niya. Yan. Ito yung mga gusto ko dito sa IKEA, itong mga bedsheet. Kasi ano siya, cotton siya. Maganda siya sa pag natutulog. Kasi gusto ko yung hindi yung madulas. Ayoko yung madulas. Yan, cotton. Masarap siya pag matutulog ka. Yan ang mga gusto ko dito binibili. Pag nag-sale, as in sale sila. Pero may kamahalan din minsan. Yan. May mga kamahalan din. Dito naman part na to, mga organizer. Lahat ng organizer. Ayan, ang ganda sa mga sa mga anak niyo. Ayan. Ang cute. Naka-sale sila ngayon. Tingnan ito Ang cute niyan. Anong tawag din, tatay? Lamp? Ceiling lamp. Ceiling lamp. Ang ganda. Tapos ayan yun sa mga wall. Ang ganda, ang cute sa mga bata. Dati siyang $9.90. Naging $6.90. Ayan, ang cute nila, Diba? Ito pa. So cute. Ayan, sa mga bata dito yung pang matanda. Ayan. Doon, sa kabila. And the other side. Ayan. Ito ang cute Ilagay ito sa garden tay. Yan, lagay mo sa garden. Ang cute. May color blocks. O kaya pwedeng lagay yun sa cementerio dun sa ng puntod. Kandila. Ayun, ang ganda. Parang lalagyan ng ibon. Ayun, ang cute. Diba? Ang cute nila sa garden. Ayan. Meron pang ganun iba. Design. Pero yun mas cute. Yun yung mas cute. Yan. $6.90 yata yan. Scented candle. Ito yung pwede nyong ilagay dun sa pinakita ko sa inyong lamp. Ito. Ganito siya. Ayan. Ito scented candle na to. Pati ito. Mga scented candle na nakalagay sa baso. Ayan. Ang dami. Ayan. Ito yung mga nauusang organizer. Ang mamahal. Sa Shopee yata, doble ang price niya. Dito, nasa 59 ito. 59 yan. Yung kulay na yan. 59. Tapos itong white and black is 39. And then, itong maliit, 39.90 yan. Pero yung mga malalaki ito, 59. Yung kanina, restaurant, kung ayaw nyo tight ang budget nyo, dito pwede kayo pumili. Ito yata yung bistro na, ayan, IKEA bistro ang tawag nila yan. Ayan, yung mga order mo dito, hot dogs, ayan, ice cream, dyan kayo kukuha ng drinks. Self-service, bibigay sa inyo yung ice cream, ay hindi, bibigay sa inyo yung hot dog, tapos kayo na maglalagay ng ganyan. O-order lang kayo dyan. Besh, kapag nag-order kayo ng ice cream, bibigyan kayo nito. Tapos pupunta kayo doon. Ito yun. 50 cents. 50 cents ang isang ganito. Tapos bibigyan kayo ng ganito. Kuha yung ice cream doon. Tapos ito, 50 cents din yata. Kasi kinuha ko ng isa, combo 2. Kasama na itong hotdog. Itong inumin, tsaka isa. Ano siya, $2. Tapos itong tatlo order pa ako ng isa. Ganun. Tapos kuha na lang tayo ng sauce dito tsaka inumin. Doon sa dispensary. Ito, kukuha na ako dito ng mga kung anong gusto ko siya. Kung ketchup, mustard, or chili, kukuha na yan ako. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano makakakuha ng ice cream gamit ang ice cream dispenser. Bali, ilagay ninyo yung cone
dyan sa cone holder. Tapos, pagkatapos niyan, yung coins na ibinigay sa inyo, ihulog nyo dun sa lalagyanan ng coins. Pagkatapos nun, may araw naman na kailangan nyo i-press yung white button para ma-dispense yung ice cream. Makikita ninyo, yung cone, tataas yan, and then magdi-dispense ng ice cream yung machine. Diba amazing? May ice cream ka na. Ito na yung ice cream natin. Kinuha natin doon. Tapos dito yung coffee, yung drinks dyan. Mga beshi, nasa bahay na pala kami. Bali, pumunta lang talaga kami sa IKEA para kumain. Wala naman kaming binili. Meron kaming binili, ano ba binili natin, Tay? Yung catalog. Ay, ito. Bumili lang kami ng ito, donut, $2 sa IKEA din ito, sa bistro nila. Tapos, yung pina-take out kong cheesecake. Ito, ang ganda na nalagyanan, no? Makapal. $1. And, nag-uwi ako ng catalog. Libre. Libre lang to, kuha ka lang doon. Tapos, madaming dito kung mga anong style ng design ng room nyo, ganyan. Bakit merong reno? Yun lang. Tapos, bumili kami sa Value Dollar kasi may malapit na Value Dollar doon. Yung mga chichirya, kagaya ng boy bawang, ding dong, mga ganon. Sana nag-enjoy kayo, mga beshies. And please thumbs up, please subscribe, and hit the bell button para pagka may bago akong video or vlog, ma-notify kayo kaagad. Thank you! Bye!